Matapos ang ideklara ang state of calamity sa Dagupan City, agad na mahagi ng tulong sa mga apektado ng baha ang pamahalaang lokal. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Agad na isinagawa ng lokal na pamalan ng Dagupan ang pamamahagi ng relief goods sa mga residente matapos ang opisyal na pagdedeklara ng state of calamity sa lungsod noong araw ng Miyerkules, Hulyo 23. Layon nitong agad na matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayang labis na naapektuhan ng malawakang pagbaha. Bahagi na inilatag na emergency response ay ang pamimigay ng food packs sa bottled water, hygiene kits at iba pang pangunahing pangangailangan sa mga evacuation center at mga barangay na lubog pa rin sa baha. Patuloy rin ang monitoring at koordinasyon ng mga lokal na opisyal upang matiyak na walang komunidad ang mapag-iiwanan. Kasalukuyang nakakaranas pa rin ang lungsod ng masungit ng panahon dulot ng sama ng panahon na pinalala pa ng pagtaas ng tubig dagat o high tide na umabot kahapon sa 4.46 feet o 1.36 meter. Ang pag-ulan na walang patid kasabay ng pag-apaw ng mga ilog at kanal ay lalong nagpapalala sa sitwasyon. Itinaas din sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 3 ang Dagupan kahapon, Hulyo 24 dahil sa bagyong Emong. Bilang tugon nakaalerto ang mga iba't ibang ahensya tulad ng MDRRMO, PNP, BFP at mga barangay emergency teams upang magsagawa ng rescue, evacuation at relief operations na hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.